the story goes like this. Siya kasi office mate. Goodbye. Para man transfer ya LA for another offices. Na otron and then lagi na sa Mocha City. Yes. Kapag kaya mga gamit til this yung wife, kaya kabalisa ka na office para kasi hatod para na service. So while tasale ele, el husband del lamon ka office mate, sa lele, kargando kung del mga bag, mga books. Yaligya kel uban di mio. Stabale apuera, chedole ko se compra. Espantale, porque chene bata junto. Na el outfit kung wakal pang bata kung mga sino ko pero ko na color pink. Talansin kung ako nasisina ba Kinyam na. di mi uban na nebo niya liga. Ya subili arriba ka namon na third floor. Yablale. Ma'am, kasama niyo anak niyo, ma'am? Ha? Wala akong kasamang bata. Ang nagkuha ng gamit ng sa table, yung husband ko lang. Kasi akala ko, ma'am, kasama niyo kasi may nakita kasi ako kasama ng husband niyo sa side niya. Bata. That time, yasali na office. El uban di amon before lesali. Lamali ko na yung husband na yaman naman advice pasaanay ng mga fast food Kung para man pagpag. pagpagansin na